na may inuot kami maong informs the scaffoldings kung yung balik now. We discussed this one already last time. We must still pipe scaffoldings. Discuss na ba o wala pa? Wala pa, sir. Okay, so dili ka tama no na kasi siya. Ano na, how to get the word fit and particularly the type of lumping we need to use for this particular project. So don't forget that we need to convert this into the particular number, not only in word fit. Take note of that. If it's in word fit only, then it cannot be understood, as I said. Like, by the way, I'm still checking your final midterm exam. You still found out ang answer ang tama ko. Karon, habang na-place the istorya na natin sa inyo for 8 pieces. 20 millimeters. Ano na, that is very big. No? Eh, yun ang nasabtan, nasapasabutan ng 40 pieces, 20 millimeters. Naman 30 millimeters. So, correct mo ng 28 or 48 pieces. But what ka malo sa length, it could be 6, 9, 12, or whatever and so on. That is not correct. And mark that wrong. Kay, hindi na siya mo correct. Hindi ka magkasinabutan na sa tindahan. Well, same thing as this one. When we only say that 2 by 2 441 word width, it's not enough. So, kailangan natin convert ito siya in certain that two pila ka pieces of certain length. So this is just a reminder. Like this one, no matter how much I remind you about this, but still I can find kung ano lagyan po ng answer. Maybe wala na kami na. Or sa ba kayo yung debate well, no? So, mali ang summary so depending on the what is required. So, again, so really good and din ha. By the way, nag-evolve naman ito. Kini nga book is very easy to ano. And an old, nag-evolve naman. So we don't have to stick in the old ways of estimating. So we have to also update our knowledge. Kailangan na siya number of pieces of a particular size, what I mentioned, of lumber. Okay, so let's proceed with steel pipe as component. Yes, what about ano, still remember now. Naabot si Dorian, kung about ani. So, okay, this is it. Ang scaffoldings, there are times when you want gamitan the steel pipe mo siya. So, kung pipe mo na siya, so, mga tubo na, ay kalanghalo na siya, no? Ang mga 2 inches ang iyang diameter na. Nagbuhat yung ani, form of clip frame and edge frame. These are steel scaffolding. So, pwede ka po siya ibutang and then we can increase the height by connecting the two. So, pwede man sila ma-connect kana. Pahaom na siya din ha. Ay, bangag na din ha. No, hago, kinukusan. Okay, send as well. And this one will become the steps of the ladder for the workers to go up. Yeah, may 1.2 meters and width and the height is 1.7 meters. Kini sa 1.2 meters ang yung height. So, depende lang kayo sa din mo sigo. O sa mga exact. But then, there are also kini adjustable base jack. Kini base jack, importante na sa foot amin.
Because there are times when the ground is not level like this. If we're going to use this one, ang isa isangko na sa yuta, and the other one is not has not yet reached the ground. So that is why in order for them to be level, ibutang na siya isumpay na rin. No? Then, yung adjustment, kini siya, tuyo ko ni siya, this will be turned, this will go up, or go down. Kung i-dismantle na, sorry, or go down. So kini siya, this is where the katong lumber nga pwede siya mo kupot katong lumber no mo. Mohod mo. Kung sa lumber na kuan. Kumang support katong horizontal. Okay. Suportan din na. Then ma-adjust niya po ni siya according to the desired height. So man siya mga gamit na. Then, wala ka atong mga clamp-clamp o katong mga tubo ra tanan then may clamp diri no then aroma kuan dito so wala diri ang katong clamp. Anyway, ang katong clamp, dali naman to sa ma-estimate. And that is for rent mo to siya, mo rent ka isa ka truck ato so dala ng mga clamps o ingon ani horizontal and vertical. So ang ato diri ang modern o kining mga base jack at adjustable base jack. Wala na siya. Okay, so there are problems at the end of the chapter. Kung ano man ba sa scaffolding, so wala yung mga problems. So, kung lang ano yung problem is the arrangement of the frame. So, naa siya ay cross-sectional dimension. This is 22 inches and 15 inches. Then, the cross-sectional dimension of a column. We are, sorry, are required to determine the board, no? Ang board na i-form ani plywood from the frame kay walay frame ang tanang plywood. That is not strong enough to hold the concrete inside. So kana siya, kung ano mo na ang iyahang forma, no? Column na siya, column nga rectangular. Okay, so kini siya 15 diri, 15 inches. Other one is 15 inches. And this is 5.8 meters or equivalent to, I think it's 19.33, 5.8 divided by 5.8. So 19.33 ang iyang height. And what you're required to find in this problem, so I will not be discussing all these problems. I will leave this to you so that we'll also be practicing to solve this one. So, wala gibutang niya ang frame. So, siguro, it's up to us. It's up to the estimator to put the frame. Pero ang kanang plywood, klaro tayo according to this dimension. No, i-cover yun na kini. So, whenever we have a quiz or exam, ako i-drawing ang frame. Ang frame. Pag-gilid, ang frame. So, na ino ka support. See, pag may lang ha, nagamay na sa ang rack. Then, lilipod. So, makita yun na kasi one support. So, kining 15 inches, may support yung isa na may support din na. Imagine ba ninyo na, no? This is a top view, plan view. So tulong ka mo kayang support kini diri. 1, 2, 3. No, to make it a frame. Kini po siya,
upat na siya. Upat ito ng 1, 2, 4. So, ito nag-drawing sa problem. Okay, to estimate this one, to determine the length of the, let us say, 2 mani, 2 by 2 number. Ang first ko no 2 by 2. And the second estimate is 2 by 3. So, kaduhaon na siya. Using different sizes. To estimate this one is, kung na ito yung isa ka side, this is 22, no? 22. At isa is 15. And yung height is 19.33. So, storage ako. Okay. Okay. So, ang frame is, ano ang frame o diri? Aron, malikon ang board na made of plywood. Tapos, dili mo bigay. So therefore, ang 22 na kabukok, what we're going to find here is to get the total length. Ano may total length? Ano, is equal to 19.33 times 4, no? 4 times 19.33 plus katong 22 inches i-convert into feet arong pita na natong 22, 25, 12. 1.83 times 2 equals that is one side, but since there are two sides man na, so I can multiply by 2. Diba? Pini nga side, o kana nga side. So therefore, that's equal to 4 times 19.33 plus 1.83 times 2. Sorry. Times 2. Times 2 pag yun. So 161.96. Okay, the 24 times 19.33 plus 1.83 times. Okay, so times 2. Duha man na siya ka pieces, duha ka sides, therefore, plus 80.98. So ayaw sa pa-ground of okay, hindi pa man siya. 80.98. Okay. Ito second siya length 1. We will call that length 1. Longer side. And ang length to, kini na po 15 inches. So then, ano ka ba? Was, kaya po, 3 man na siya kabuko. Earth view. Siya 15 inches, 15 inches, 19.33 feet, and 3 of them. Therefore, I want siya 3 times 19.33 plus 15 divided by 12. So 1.25 times 2 times 2 because no was nakabuo. So that is equivalent to 3 times 19.33 plus 1.25 times 2 times 2. 1.25 times 2 plus
3 times 19.33. 60.49. Ay, saan ko isa? 122.8. Umasahe ako sa baba. 4 times 19.33 plus 1.83 times 2. 161.96. We also compute. I-practice ko na ninyo. So, wala siya. So, ang total length niya, ay mabuta na lang ninyo. Ano pa? Ang total length will be the sum of that total length is equal to 161.96 plus 120.98. So, dili tayo mag-round of the nakita ha? Okay. Dili man pa siya ma-confine plus 1. 82.34 to equals 94. Na. If there are 10 columns, ilang may ka-columns na lang? 44 pala ng 24. So total length of one column. Of one column. Ano siya? So 82.94. That's only for one column. For 24 columns, so equals 282.94 times 84. Yun ang kibutan nila ko ulit. That's 6,790. 6,790.56 feet. Okay. So mauna siya ang total length needed for in making the frames of 24 columns. So we are required to use 2 inches by 2 inches. Oh. Atong kung ano ito, I'm going to determine the commercial size. The commercial size equals commercial size of tara to leave it around about 2 inches by 2 inches. So equals ang total 6790.56 divided by. So kung sa atong decide na length sa lovebird, di ba? 8, 10, 12. So let us say ako na yung button of times, let's say 10 feet. Okay, 10 feet. So this is divided by 10. So 679 0.56 divided by 10 was 679.056. So 679.056 pieces. So therefore, what I'm going to order here or to buy is kung order ang ma-check ano, mga bag ka ng ay mark so, equals 680 na siya. 680 bahalag 0 pieces of 2 inches by 2 inches by 10 feet. Oh, mga na siya ang uliton, no, for the frame. Kung 2 by 3, so the dimension, the cross-sectional dimension does not matter, only the length. So therefore, yapon,
The same magyapon ang number of pieces for 2 by 3. So 680 lang gyapon. Pieces of 2 inches by 3 inches by 10 people. Unless you're going to change the length. If we're going to change the length into whatever length you're going you desire. So we divide off kung saan we desire 8. So divided by 8, so that is the number of pieces here. And it divided. Okay? So, ano na. So this is for the frame. Now, nako may board ana kanang that's why na I frame around it tapos ang board. So the board is we're going to get the area. So that is 1.83. So area no area. Area is equal to doon na siya kabok no 2 times. Meaning 22 inches is 1.83. 1.83 times 19.33. Doon na sila kabok because na side. Plus, kini po 1.25 sa gyapon ko kabok 2 times 1.25 times the height of 19.33. Yun na. Equals. So, divide total area. 2 times 1.83 times 19.33 equals plus 2 times 1.25 times 19.33. 119.07. 119.07 square feet. Square feet na rin siya ha. Kaya feet na lang ako. Kuwato rin po lang. Ano na. Square feet. Pero there are 24, so total area equals 24 times 119.77. 0.77 equals and is equal 28,857. 2,857.75 square feet. So, na natin total area. Karon, kung mo dyan naing mutaplat anak plywood roman, mga plywood, mga phenolic boards, or whatever nga mga boards, the dimension of boards standard is always ginaganito. Kasi naka-remember? Abira sa testo kay kamarag yapin nakakuha. So therefore, kung sa i-divide ano in order to get the number of pieces of plywood, number of pieces of plywood. Kung sa i-divide ang B, can I have an answer? Anyone? Kasi natulog mo mali, ha? May may answer, ano, kung kami na yun, 27, ano, asan na. Yes, Lagria? Dimensions of plywood. Okay. So, ang sa may dimensions of plywood, Lagria?
Ito, ito mga kanil. Class participation. As I mentioned, supply one. Kasi nagka-remember. Yeah, 4 by 8, sir. it's a 4 by 8. Therefore, i-divide na siya of, i-divide of 4 by 8. Pila na siya tanan? 32. Oh, yes, 32. So, therefore, i-divide it sa 32 divided by 32. Una ni number of, ano ba tawag dito? Almost. So, equals 89.3. 89.3. So, which is equal to order 90 pieces of, sa may thickness nito kasi 1/4 na lang by 4 feet by 8 feet. So, muna ang gamiton. So, ang summary, mo na siya ang summary. Summary. Summary ang gamito niya. Order the following. Ito ko 680. 680 pieces of 2 inches by 2 inches by 10 feet. Oh, in the coil section, it does not matter sa number. And then, number. And this one is 90 pieces of 1/4, 1/4, 1/2, 3/4 ng mga thickness sa plywood. 1/2, 1/4 inch by 4 feet by 8 feet. Plywood. So, mga na siya ang gipangitaan ng problem. So, ang inyong columns, ito tanaw yung columns. And usually, ingon ra kung gagmay naman ng column, not all the time, ingon anak po, pwede gapot na itong, may ang forma, yung column kasi 0.30 by 0.30. Yun, siguro may kami na lang. O pwede ingon anak, gapon. Get this length, plus kini mga length din na. Multiply by, kung yung column is square, multiply by 4. And if there are 10 columns, multiply by 10, then you have the total number that you need for that particular scaffoldings and staging. Of forms, no, for forms. So, kini number 2, o kini po circular, mura gyapon na siya. Inyo na nang i-assume kung ano ng circumference din ha, and then after getting the circumference, i-flat na siya. Aron di kayo mag-hipo. Kasi 20 ang yang radius. So 40 ang yang diameter, so pi d. So pi times 40. So 40 times
5. 125.6 inches. So, kini siya is ating anak. Ay nag-ikuan, 125.66 inches. So, ano? So, pwede na siya, yan yung pagkuhan ng i-plot. Pero, ilig, butak-plot mo, circle naman na ito. Parang sa'yo ba, sa'yo na ito, na-imagine ba? And butagan mga frame din ha. Ano, frame din eh. Ano? O, size a problem. Hindi drawing, kung dili butang lang ha. The vertical frame is spaced up. O, you get the circumference divided by the spacing plus 1. So, man yung number din sa anim ha. Mga vertical frames. And ang kining horizontal frame, horizontal support frame, is just equivalent to the circumference of this. So, duwa sila ibabaw sa opos. So, ano na siya? And do the same as this one. Ang number 2, ito mo ganun materials ko. Ito pa ito yung point. Wala prices. Sige na. So, kulang-kulang. Ang point number 2 ko, ano yung scaffoldings? Kini number 2, ang scaffoldings, kini ang inyong solve like this. Anak siya pa doon, di ara. Siya rin mga pag-ato magkagulong. Huwag ka muna yung trabaho na number 2. Any question? Sige, questions before we proceed to the next topic. May question? Kaya wala na din now. Sige, so everything is clear. So, wala rin ako ng topic ha, kami pa rin. Comment sa iyo. Ito ba tayo ko rin sa iyo, okay. Dito mag-give kayo questions. Ang gamay na lang mo. 28 out of 41. Yung isa may nabisihan. Karang 28, duha ako. Atin ko, 7 na. Kita ninyo? So 25, 41 minus 25. Para 16 minus 1. No wonder. No wonder na bisag katong kung giingon ganyan nga kuan nabotahan og length, tulay length, at di mo bila pwede, wrong na siya. Correct unta ang iyang number of pieces. 48 man kung katong letter K, 48. That was correct. Wrong na length. Hindi ba din sa mga correct? Ano man, wala man. Di nga. Ang mga wala. Tapos di pa mag-ukap-ukap, di pa sige. Di pa mag-ukap og mga anyway, it's your own lookout. But let's proceed to the roofing materials. So, galvanized iron sheet. Siya. Kalan siya ice sheet. Hindi tawag na ito obscene. Sa Bisaya, sa itong kuan. Dialect. So, ano siya ang forma? Yeah, so it's called corrugated sheet iron roof sheet because hindi siya mga corrugation, no? Kanang kanan. Oh, kana. Valve. Okay. At it's intentionally done in order for the water to flow freely down. Wala siya. Then, ang pagtao dani niya, mas siya'y side lapping, no? Nasa pwede nga itaon o isumpay na dito, askan pa sa ang kubos. So, nag-overlap din ha, ang isa ka child sheet, ano. Na-overlapping na siya,
overlapping niya is there are two types of overlapping. 1 and 1/2 and 2 and 1/2 corrugations. So, sa ng corrugations, ini iyang pag anak with. So, kontag corrugation na ito sinusunod isa, duha, yung half. So, pag taplak sa isa, ibaba, so ano na? So, 1, 2, and 1/2. So, if this is the type of overlapping sa side lapping, ang iyang effective coverage or covering sa roof is only 0.60 centimeters. Points, meters, sorry. 0.60 meters if the corrugation of side lapping is 2 and 1/2. If it is 1 and 1/2, it's 0.70. So, dako-dako siya kaya ilang side lapping mugamay man. So, ang ubang width ma-extend. Okay siya. For the end lapping, na po end lapping din no, dili mo yung isumpay na diretso kaya ang tubig di ako so end lapping. Okay. Sumpay din ha, no? Na-trip na sumpay. Okay, so, ang tanak ng end lapping, this is 25 to 30 centimeters. So, depending upon what is stated in the plan, so, kung 25 na, 25 mo gamit o, kung 30, 32, wala siya. Pasabot sa side lapping o end lapping. So, na ay mga ng standard sheet, no? Standard length of the galvanized iron sheet. So, yung standard length, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. So, usually karon talagsa na ka ng 5. Yun lang 6. Up. And then, ayan gauge number. Kung gamay sa gauge number, mas magaas siya kaysa nako ang gauge number. Sayo po na yun, 3.04 yeah, 0.041. So, muna yung gauge. So, pagpalitan na, kay mauna mo yun ang dimension, ang iyang width. Standard naman yung width, no? Kili-kili, standard ano siya. Di na siya malalis. So, ang naliso na lang, ang ayan na po thickness o ang length. So, therefore, ang importante ng aning quantity is its length and its thickness. So, palitan kong GI sheet, what is the gauge? 14. On sa length, yun na naman on sa width, automatic na naman there's only one width. So, ano siya, kung gusto kag baga, 14. So, kaya at different lengths. So, kini mga numbers din sa sunod, these are the weights. Weights of 1/6, dito sa kini. Weight of 1/6 feet ng length with having a gauge of 14. So, kung mo below gani anang 26.83, that means substandard ang imuhang napalit na. Ang material. Then, lisod po mo, sa timbang-timbang, so na pagtimbang, flat traban, gusto na timbangon. So, usay mo, salig na lang kita sa manufacturer. But kung nato sa materials testing, kinalanaagi kay time to test. Hindi pwede nga, hindi na i-testing. No? Okay. So, muna. Agara ang illustration for the end lapping. 20 to 30. For the corrugation, 1 and 1/2, more na iyaha overlapping sa side. Kung 2 and 1/2, more po na siya ang overlap. So, napay table, kung 5 feet, 6 until 12 feet, ang iyang
and side lapping is 0.70, ang yang side lap, ang yang kung 1 and 1/2 inches, kung 2 and 1/2 inches, 0.60. So this table will not be provided anymore. No? Dali naman na sa ma-memorize. Inilang number of nails, memorize mo na siya. Number of nails. Kung 5 feet, kinahanglan ng 14 pieces. 14 kabok lansang gamiton. Kung 6 feet, 14 foot. Ang 7 of 8, 16. 16. Ano na? I think it's 80. So 18, 80. 9 and 10, 22, 22. And then 26 na po ang 12. So di na ko mo provide anihang. So, kamo na din mo ko anan. Kailangan na pag-memorize. We have to make use of our memory. Aron ma-practice. Then, for every piece, may kuan corresponding kilograms. For every 120 pieces of kung gamitin mo siya ay rope nails, 120 anak equivalent to 1 kilogram. Kung rivets, equivalent to 180. 180 kabuok rivets, di mo na dahil siya of 1 kilogram. And washers, lid washers, and umbrella nails, but most of the time, umbrella nails sa mga ng GI sheets. No? Atong nails na nag-ana o. Inaadyo rin. Na. Kaya ko itong, na ako'y wire nails, anak. Mga siya umbrella nails. Oh, hindi ako. But then, ang iyahang, dini instead of nail, it's wire. No, wire siya. Taas, because it will be, pagbutang na, ito slok siya dito sa ibabaw, sa atop, then naaman ni kahoy sa ubos, dito din ikot sa ubos ini. So, more ko ng purpose. Only lang, may tao sa silong na magtrabaho do dito. One above the roof and the other one under the roof. Hindi siya pwedeng isa ka buo. No? Kasi depende na sa availability sa materials. Questions? Any questions ha? Ano mga tama? Ang impressive ganiha, o niya wala diha, pero kulutan na nato. Masiro lang ko ang class participation. So far, na-class participate pa si Consat o si Lagria. Ano ka mga questions? Biglang 50 points na lang yung binili. 27 to 25. Ay 16 na ginawa na. Bakit kayo nag-isihan? Okay, so we will have this illustrative problem. From figure 6-3, find the number of corrugated GI roof. Roof sheets and its accessories required. The side lapping is specified is 1/2, 1 and 1/2 corrugations with 30 centimeters and lapping on a 2 by 3 inches 4 inches. So, ako itaon na to ani ang nails ug ang iyahang roofing sheet. By the way, karon po na time, hindi naman kaili siya ka, sa mga panahon ng mga low-cost housing, hindi na magamit, no, kanang mga GI sheets, o silver lang ng mga atop. Pero kanang, magsiga-siga, silver. Pero, kana ng mga high-end, kulurok na sila. Ang kulurok, pwede na maato ta sa supplier. Mga parito. Pila inyong kuan
sa katulog ko. Ni, install mo, kung install sa amin, even the kanang process. So once the house or the building is kung ano na ang forma, ang ano, nasa ka ng ano siya yung mga columns o beams, kanang sila parang beam, ang beam, ano na ang forma, beam na na siya. Ito, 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 ano. Kasi ano ang forma, kaya nagtukod na sa beam, o ang beam sa columns at sa beams. So, ang next ana is, ini na dayong, kung one story lang ha, pero two stories na, dapat yung mag-estimate. Anak na rin ang hapon. At kung makaprocess dito bali, no? Pwede ito isa. So, anak. So, ang tuon na sa supplier, isa diri. Supplier, anang koloro, ngayon, sige, kami may estimate pa naman, pila man, 300,000 o 320,000 o whatever. O depende sa klase sa imo ang koloro. So, hindi na tayo siya mag-estimate in details. At pakyaw-pakyaw na na siya. Ang mag-estimate, ang taga-supplier na. Then karon, what if bago kang na engineer, graduate ka, bago ka graduate, ngiti ka trabaho kay karon makakwarta. Adto ta sa supplier mapadung. Ngayon na, kanang engineer, naay magpa-kuan dito, naay mo pa-supply o kanang kolorok. Ato ako mag-estimate ako dito. Now karon, kung di ka mo mag-estimate, yung sakto, wala. Anyway, natin gyapon training. Pag mas may bito na kay training na review na lang. Ana ba kay maguna na yung una-una ba? Sunod. Kaysa totally wala. No? So na siya. But since even if dili ka makatrabaho dito, di ka manarbaho dito kay pagkanahan, part nitong lesson, we are bound to learn about this. Kay ang mudos na sa problem, basta. Wala na. So, ang ginamit ako sa Zentica, wala. Okay. From the figure 6-3, mga ang figure 6-3, find the number of corrugated GI roof sheets and its accessories required. Accessories to mga lansang. To the side lapping, specify one and one half corrugations with 30 centimeters and lapping on a 2x3 inches board. That's okay. So, tama na ang dimension dito na. Ang dimension is 14 meters. So, tanaw po na onsay forma sa ato, padung ba dito ang mga kanal-kanal or padung ba din ha? No? Of course, namin kita. Ang may planos, namin kita. So, namin kita. Pagdili di ang gutter. So, ang GI sheet is 6 meters na kinanglan nun. And naa pa may 30 centimeters na end lapping. Therefore, ang total na length na atong kinanglanon is 6.3. 6.3 meters. So, pila ng 6.3? 6.3 sa pit. Kay pit na magkasagara ng pagpaliga sa kuwap. O 21. Equivalent to 21 feet.
But take note, ang pagbaligya ani is not in meters, in feet. Okay. Tanaw na po ang mga standard length up to 12 feet or up to 3.6. But what is required is 6 meters. So, ang sa may angay na itong hapon na. Sa may atong angay. So, mag-combination of length na makaabot of 6.3, pwede ito no kabok yung combine. Pwede kung duhara kabok i-combine. So, kung tulo, 2.4, okay? So, ang combination sa tulo, 1.8, 2.1, so 3, 4.1. Oh, hindi. So, maglisod mo sa tulong. So, may tapat another combination sa duha. So, aron dito madugay, ang kanang combination ano is 2.7 and or 9, no, 9. 9 and 12 or 2.7, 2.7 and 3.6. So the total of that is 6.3. O 6.3. Yung 0.3 anak kay makagok mo ng 0.3 kay mag-overlap na siya. So the total of that is 6. So sakto din kami siya sa. Okay. So na siya 2.7 and 3.6. Okay. So the first thing we're going to do is to get to determine how many sheets na ibutang along the 14-meter length. So we're going to divide this by the covering, effective covering. So 1.5 months, so therefore effective covering is 0.7. So meaning 14 meters divided by 0.7 is 20 sheets in one row. So duha na siya ka row, kay 6 meters man masigo, may, as I said, wala yung sakto diya 3.6 na. So combination of 2.7 and 3.6. Therefore, there are two rows. So one row for 12 feet and one row for 9 feet. So nanatay materials na GI sheet. So naanay GI sheet na material, no? Ano siya? 20 pieces of 32 inches by 12 feet. Then 20 pieces of 32 inches by 9 feet. Next, ato na po kono ng rivets. So, dili nita magamit og rivets kay complicated na pa mga washers na wala gibutan sa problem o na pa washers. But anyway, ang number sa rivets i-multiply naman gikan sa kuan dito. Napay pleasure strap, napay strap dubli-dubli, no? Napay lead washers. So, kinitanan, rivets, washer, plain GI strap, then lead ornaments, then if I will be the one to give the problem, so I will just uh I will just let you use this one, umbrella nails. Oh. So kung umbrella nails ang gamiton, so mga na pag-compute. Pag 2020 man to sila, no? Pag 2020. 2020. So, 20 pieces na atong, let us say, 2.7. 2.7 meters equals 20 pieces times 22. 22 magkabukinan lang nun. Basta 2.7.
So, pila na siya. 20 times 22, 440. Then, sa 3.6 meters equals 20 hapon. 20 times, pinay kinahanglan niya, 36. 26. 20 times 26 equals 520. So the total will be 520 plus 440, 960 pieces. Karon 960 pieces di ko na ingana pagbaligya. So i-divide na to of Dini, 120 because ang 120 pieces of umbrella nails is equivalent to 1 kilogram divided by 120, therefore, one yung weight equals 960 divided by 8 kilograms. 8 kilograms. Okay. So, ang summary, nga na may summary diri, oh. Hindi na ko magsulat-sulat, but we will change this one into kung kuan. Ang i-add diri is 8 kilograms of 8 kilograms of umbrella nails. So, wala na yung umbrella nails na sukod. Mga na siya isa. So, ano na nga mga kuandri, unless mas may gold na baligyan na. Mga na siya, mga na siya. Mga klase. So, daghan sige pag-answer diri, which is not in the problem. So, that's why we will just skip. Okay, if sa problem yung napakita ang with washers, plain GI sheets, nasa gipangkuan sa mga gutter pero wala gi emphasize sa problem, no? And ang train ang mga gutter diri unta. So what is the problem? Ora ko muna na ayan summary. So what is your question? Wala question? O hindi ko sa isa. Wala question. Muna na, alam dali, alam mo na. Pero mga pinangat ko nga. Yan ang mga kuan. Ang dadago mo nakaka-perfect. How do you kaya daghan? Mas daghan kong bagsak. Ang na ron. So, kini, ay nga klase sa kuan, ang pagpangita ani is by area na lang, by area method. Sheets. Yung, ang mga area na lang siya. Next time. Amplify the number of options means plan. Marga po na, to one upside lapping. So, divided by 0.6, ang ito mag 1 pack, basta
Matimanda na na itong mga kuan, 0.6, 0.7, and that's enough. Mapay gutter flushing, ridge, heat, and valley road. So karon lagi, di naman kung siya applicable sa una, kining gutter, buhaton ba na sa panday, ibang atop anak. So naman gini mo anak ni aron na na. Karon nga, paghagong sa tubig din ha, so, hindi po, sunod. Yung kini siya, ikot mo tong na mga strap, anak man na din ha. O, may strap. Strap ra man na siya. Ang kanang gutter, taas na dito, mataas na. Pero kini siyang strap, di ko di ana na kata ikot sa ako ana kasi kung nakatapnak ko ng ana na siya so dito di mo so sa gutter. So, ang gutter karon anay gibuhat daan baligya na. So length na lang siya. No? So length na length ang niya bilang isa. So mao na itong kung tutul mo sa hardware kay ganit karon mo palit na lang ta kung sa forma sa gutter no daghang pa mga klase-klase aron lang yun nga ma-track o palit ang mga apay mo nani no ana ang ato. So daghang klase nga kuan gutter and that's square length lang pagbalik na. Eh kaniyan to buhaton mo na sa panday ng publika ng mga kahon karon that's not no longer applicable. It's not it's not applicable anymore. So, upalit na lang ta dito diretso, ana siya. Estimiton pila length aning mga gatiranan, for example, ini naman anay dapat kana. Pwede ini na lang po kada all around. So, pila length ana, so mo na may palit ko dito. Eh, napay klase-klase nga ang style, so depende lang yun na siya sa kanang store, no? In order for the customer to be attracted to buy. Mo na nga, di na ka mag-skip ano yung mga flashing, ridge heat, and valley road. Ang kanang ridge heat, kanang ano na sa ato, o ako lang mong i-discuss na, no? Ma, kana, di man yun na siya totally cover. O nang butangan na siya o kato ridge heat. Ako na po na siya ay shoot. Ano, aron, dili ka sunod ang ulan. Ang kanang valley, sinabi ko, nabi na, dili lang. Kapa. So, muna ang ridge. So, ang itaklap kay mag-anak mo ginang, mag-anak mo ng GI sheet. So, nagilay gamay, kuan. O, bisto ko, anak na, dadi gina, pinay, kuan din ha, maagyan sa tubig. So, mga in order to avoid that one, butakan na siya. So, sa ridge, after, ang wala pong value, wala na butang din na, kanang balay, kubang balay, duha ka buok ang ilang. So, muna ang valley portion. Pwede po libutang sa ubos, ano, lang. Oh my. Ito kong klase-klase na bahala kung sa ang importante lang ang iyang lapping o ang lapping lang sa kilid o sa end. May mga klase-klase ng mga fastener. But it will stay there.
O asphalt roof shingle, wala na siya. Sabi na po, magaling pang pili mga, so we not learn about this one anymore, mga obsolete naman na. Brick tile roofing, o, mawag nga po nag-style kung brick tile, para sa po na-style kung sa tiles, kung pila ka buko, pila ang effective covering, o get the total area divided by the one area of that brick tile, then that should be the number of tiles to buy. So kini sa una, ingalion po may trabaho, on po may sa mga panday. Karon ang daga mga klase nga mga ligya nga ready to use na na siya. So ang yung trabaho ko na, pwede mo makatrabaho ako formworks, scaffoldings, staging, and then katong roofing sheets. Any question? May question? So, basin mag-quiz ka, ako ang pata mag-quiz, no? Sa mo, okay? 27. So, next week, dagang ay holiday. So, sige. So, second week of April na ka mag-quiz 1. Dayon, the quiz 1 sa final. Ang quiz 2 sa finals, di mo sa 21, o sa 24 mo, sa 24. Ay, wala. Sa 24. Kung nagpigit sa, sige na lang. Pwede pa. Hindi April 24 kay one day mo sa Tuesday, no? Tuesday. Especially is Wednesday, yes. Pwede sa 6 ka 23. Okay, okay. So, yung second quiz is 23. Ang first quiz sa 9. Red ra ba ang 9? Unsa na what that 9 about? Kailangan na lang ako. Then, mag-on pa tag tiles next meeting. Kailangan ako na nito na, no? Tiles, more naman na siya. Dali naman ang tiles. More ang pag-estimate sa tiles. Para sa pag-estimate sa plywood. Get the total area divided by the area of one tile. More than the number of pieces. Yung sa atin mga grout. No? Nagsusod mo nito yung test. Ito. Hindi mo lang toxic. Mahalag unsay style, unsay mga classic granite, marble. Just get the total area na i-cover sa tiles divided by the area of one tile, and that is the number of tiles. So, dili na siya available, pero ang important is area. Okay. So, tagang ka lang mo ginta at anong nga gawin ang tiles monggo. Sa'yo na kaya siya. Area to be covered with tiles divided by area of one tile. And do not expect na purely rectangular ang ihatag. Tama. What if ingon ani ang ipapangita? As I said, kasi sa estudyante ta, inalan din ang i-expect sa to. Ginanglan na magkutaw atong mga not necessarily to terrorize, but to steer your critical thinking. O ano
datong to think critically. For example ka na, unan ang forma, dayon. Na diameter, of course. So, trigonometry na kung maabot din here. Kini mo ay pabutangan of another type of tiles ka ng area. Ini outside the star. Diba? So, masing mas-shot na tayo, no? Wala, rectangle man itong kuhan. Unya, pag-exam pa. Lahat mo, forma na star. Tingnan ko yun ng kuhan. Oh, ano? Kanang shaded mo, another tile 1. Kasi tile 1. Oh. Ang kining mga points sa star din tile 2. Oh. Kasi ito nga, tile 3. So, na dimensions, of course, ipanghatag na. Ang diameter, no? Diameter, regular star. So, makuha na ninyo ang kuan. Dimension anang star kay diameter, regular star. So, pinaka-degree na. Ang iyang, wow, 72 o so, pag compute na, okay na nun, ito na siya. Oh, 100 degrees. Oh, sulan ko rin ang siya nila. In 100 degrees, take that one. Cosine law, sine law, so, ma-review din mo yung isura ang yun. Pwede rin mo kung rectangle ba? Pwede mo, okay mo rectangle lang? 20? Mabot ulit pa itong kuan. Yung ani nga mga kaya mga institution kato di ay walang salimod ay mga ito mga hall, hall of fame nyo nga ay mga pangalan sa artista nga mga famous kay butang din. Yung ani mo to, may tiles mo to nga gibutang nga ganda and of yang Renalo klase aron makita ang star. So that na yung ano. So, pagbuhat ani, ilang ma-record yung trigonometry, so wala nga, ayaw ka rin, kaya mora ba na yung number ng 1, not only yung trigonometry, but mathematics is your first subject sa board exam, o palintan na na. And there are tools for the competition of other subjects. Algebra, trigonometry, tools for sila. Oh, kung sa panday pa na, mga martilyo, mga lansang, hindi akong kalimitan. Monday pa, dalan sa mga martilyo. Buka atong. So, gantan mo daan, no? Ngayon, kalimtin ng mga previous knowledge. Okay, dili ka na, no? Ani ra. Kung sa may atong test sa inyo, ha? Ano rin? Katunggon mo, maminaw. Ano yung ma-challenge mo? Wala ako, no? Oh, 20 by 20. 20 by 20 ang iyang kuhan centimeters na. Ano lang daan mo? 7 times 9. 7 times 9 equals 63. Divided by 0.20 by 0.20. Oh. So 1,575 diretso. Oh, nara, oh. Balgan nila, oh. And it's not always like that. Okay? I hope you understand. Wala mo like good na pipili kong hatak. So, pero para sa inyo nga na ang palimot sa Brignis Activus. Oh, hindi daga na.
Wala nagdura. 29. So sige, we will continue the files next meeting. Speaking of the gateway, wala pa more questions, wala na. Question? Wala na gabi. Well, questions? Wala question din. Mamanatang. Always. Okay, so we'll combine atong phase 1, you know, negative and positive. Okay? Isa lang bumalik o check sa attendance ha. Isa lang bitaw like ko ha. Wala pa. Diba ganun? Pina. Check diba sa inyo po. Bye. Okay, I'm put my aircon. Yes, sir. Bye. Yes, sir.